Katulad ng sinabi ko po dati, nung unang nung unang araw ng TVJ sa TV5, talaga pong umarangkada, sumipa talaga ng todo yung kanilang live at concurrent viewers. Matindi po talaga at yun ay expected. Expected po yun. Katulad po nung nangyari sa Eat Bulaga ng Type Incorporated na pinag-usapan sa unang araw, maraming nanood sa unang araw dahil na curious kung sino yung mga bagong host na pumalit nga sa TVJ. Ganon din po ang nangyari sa TVJ, sa TV5. Okay? Siguro inisip ng mga netizens, baka may, baka may uh, mga bagong celebrity na papasok. So, inabangan. At higit sa lahat nga, inabangan ng marami kung ano yung magiging title ng kanilang bagong pelikula, ah, bagong show rather, sa TV5. Yun po ang naging dahilan kaya sumipa talaga ng husto ang viewers, ang live viewers nung July 1. Ganon po ang nangyari. At syempre, uh, undeniably, mataas din ang kanilang TV ratings. Talagang sumi pa rin. Alright. Pero, ang nangyayari, ang nangyayari ay bumababa ng bumababa. So sabi ko sa inyo, talagang sa una lang yan. Eh. Mantakin nyo ah, nung unang araw na yon July 1, ang pagkakaalala ko po ay nasa 8% something ang kanilang rating. Ngayon ay nasa 3.6 na lang. Ibig sabihin, ang laki po talaga ng binagsak at totoo ha, ah, pababa ng pababa daw yan. Yun naman ay nababasa lang natin. So pasintabi, magpapasintabi tayo sa mga haka-camping na alam ko, meron din dito, mga haka-camping na suportado ang TVJ. Alright. TVJ's noontime show, Eat, is on the brink of losing noontime leadership to Tape Incorporated's Eat Bulaga and ABS-CBN's It's Showtime. Mukhang talagang palaban atong GMA network, no? matindi ang suporta. Sa kaso or sa case ng Eat Bulaga ng Tape Incorporated, talagang maganda kasi ang reception ng GMA network. Kumpara doon sa GTV. Totoo yan ah. Pero yun nga, kung titignan nyo po, hindi naman nagkakalayo yung dalawa. Kung po talaga, dito nga sa uh, it eat ng TV Ito ay uh, latest people ratings released by Nielsen uh, Philippines noong July 12. So ayan, ano kaya ang update ngayon? Dahil yun nga, uh, na tuloy-tuloy na, na bababa ang ratings. Hindi naman tayo masaya sa ganyan. Maganda nga yung halos uh, naglalaro lang, di ba, sa parehong ratings ang tatlong TV programs na yan. Wala talagang problema, okay? Basta sana healthy ang competition. Hindi yung mga parinig ng kung ano-ano yung kabilang kampo. Tapos ang sisisihin, nagpaparinig naman daw din si Navar Kenda. Huwag ganon, okay? It's showtime or eat, it, 3.6. It's showtime, 3.2. Tignan nyo, It bulaga, 3.3. Ito po ay July 12. Pero syempre, alam naman natin kung gaano kalakas ang it's showtime online. Matindi ang views. Katulad nga ng sinabi ko dati, meron marami ang minsan ay hindi naman nakakapanood ng live. So hindi natin yan makikita sa sa concurrent or or sa live telecast mismo ng programa, di ba? Hindi, dahil ang karamihan sa kanila, karamihan sa mga it uh, It's Showtime fans, talagang babalik at babalik yan, even after the program. Siguro paggabi, karamihan kasi nasa trabaho, hindi mo pwedeng manood sa trabaho, di ba? So yun po ang nangyayari. Kahit po ako, madalas, um, napapanood ko ang mga episodes ng It's Showtime nung sa tuwing patulog na po tayo at uh, yun nga, maganda ang signal dito pag mag midnight dito sa amin. So doon lang po ako nakakapanood at talaga nakakagulat. Sobrang taas ng views. Okay, wag na nating isipin yung sabay-sabay na nanonood during live. Pero na napakalaking bagay na milyon-milyon ang nalilikom na views ng It's Showtime sa kanilang mga episodes. Diba ang galing? Alright. Good luck sa TVJ. Siyempre, kung kung eto na sana yung paglalaruan nila na ratings, 3 point something, maganda. Parehong ganyan, di ba? Stable. Walang mapag-iiwanan. Parehong masaya. At siyempre, dapat parehong galingan. Yun yung importante. Hindi lang yung showtime ang nakikita natin na ibang level yung yung preparation, ibang level yung creativity at innovation. Sana yung dalawa rin. Alright?